sa mga dalangin, dininig ang puso. Bakit ayaw mag-play? Panay loading. You're live. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Connection is unstable. Please wait while we trying to reconnect. OMG. Abangan ang super branding offers for this month. Order max. Ba't ayaw mag... Sinuling sino, ma? Bukan ulit. Mau ka lang sumigaw, ma. Nakalive ako. Mamay, nakalive ako eh. Hindi lang ako nag-init pero nakalive na ako. Pinagpaisip. May chicks na si Luli kagabi mo. Wala pang pumasok. Ayan mga lalab, mega live shoutout everyone. Good morning, good morning. Ayan, huwag kayong mayang magpumasok dyan.
Samber Rizky Tirales. Hello, host. Good morning. I'm from Indonesia. Ayan. Samber Lalab Migalab, shout out. Thank you for coming. I will give you jacket. Thank you for coming, Lalab. You are my first viewers. Ayan. You have no moderator, Samber. Thank you for coming. Ayan, si Ryan Sol Migalab, shout out. Si Ryan. Ayan, harang. Salamat po sa harang. Greetings from beginners. Ayan. Ryan Sol Tamsak Migalab, shout out Manay. Ayan. Sir Ryan Migalab, shout, is this in Thailand, host? No, Lalabs, Samber. I am here in the Philippines, Lalabs. Not in Thailand. Madam Mereros, Migalab, shout out po, Madam. Ayan. Maray na aga, Tabi. Maray na aga po. Ayan. Good morning, Madam Mary Rose. Tamsak dan, Madam. Salamat po sa patamsak. Wala pa tayong music. Saglit lang, may arang kasi. Play pa tayong music. Ayan, Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, 4 million in the house. Big love, shout out. Ay, Diyos ko, ang haba ng ads na to. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, Samber Risky, nagbaba ng buy, Samber. Samber Risky Tirales. Ayan. Samber, I will come to your house, lalab. Samber, maglagay tayo ng music. Skip ko na nga. Hindi ko kayang iwan ka. Mag-music tayo at pag wala music, walang buhay. Yan si Ryan nagbaba ng kanyang bahay, Ryan Soul. Samber Risky Terales, Lalab Migalab, shout out. Road to 100k, wow, sana all road to 100k. Siguro Sir Ryan, ang laki ng sweldo mo sa YouTube. 100k na yung subscriber mo. Si Ryan, ang laki siguro ng sweldo mo. Iyo Tabi, sana all. Siguro sumasahod ka dyan ng Samber Risky Terales, OTW from Mary Rose Nation. Ayan. Ayan, Samber, I will come to your house, Samber. Samber. Samber is from Thailand. What is this? Samber, you have a big house also. Ayan. Samber, I am here in your house. Kara Pingilasan Pak Policy Ternya Babisang Ngilas Mimbot Kakaramput. Bigyan ng pagkain. Ayan, Samber, I am watching your video now. But you have ads. Samber. Kana.
Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. 2 million. Kunti lang, baby. Kunti lang. Hindi niya maubos yan. Mawi, hindi mo na po na. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. OFW ako, Jaa Lifestyle. Palablab po, nakapin dating dikit from OFW. Samber, I will connect this one to you, lalab. Samber. Kumain, baby. Dali ka na. Ayan, Samber, another ads. Samber. Lakwat Serong Batugan, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan. Lakwat Zero Lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak, salamat sa patamsak mo, lalabs. I connect one extra banana for you. Ano? Samber Reski. Can you vlog, Miguel Love, shout out. Can you vlog? Ayan, morning beautiful host. Ayan. Lalab, can you, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Ayan. Nanan. I will check sino ba yun? Samber. Samber ba yung pangalan niya? Mears on the house. Hello everyone. Ayan, Miguel Love, shout out Mears. Thank you so much. Oh, Pilipina, greetings, healthy always, greeting of success always. Hopefully, we can stay connected to establish as YouTube creator. Thank you. Samber, this is my main channel, lalab. I will connect it to you right now. Ayan. Samber. Samber, I connect my main channel to you. Samber. Madam, hindi ako binalikan ni Samber. Baklasin ko dikit sa kanya. Madam, baka nandyan pa, madam. Hintayin mo, madam, 5 minutes. Madam Mary Rose. Samber, kindly connect, return to Madam Mary Rose Nation. Samber, you're still here, Samber. Once again to Samber, please. Mears on the house, nagbaba ng bahay. Madam Mary Rose. Samber, you're still here, Samber. Samber. Ambot ka doon, ha? Ayan. Ayan pala, blabbo na lang hindi ko siya pinin. Madam, budol yun. Wag na nga lang, bigyan ko sana siya ng extra banana. Budol pala eh. Tama na yung isa. Budol pala eh. Ayun pala, blab naman ako nakapin, mga lalabs. Mir on the house, nagbaba ng bahay.
Ayan, 4 million mega love shout out. 4 million in the house. Budol pala yun, madam. Oy. Baka Madam Meros, baka umihilang, madam. Malay mo, nag-CR lang. Mamaya babalik uli. Naihi. Ayan, 2 million mega love shout out. Alam mo, Madam Meros, kanina magla-live na sana ako. Buti na lang, madam, hindi pa ako nag-open. Kasi nag-burn out. Diyos ko. Muntik ko nang ma-open yung live ko. Buti na lang, napaisip mo na ako, hintayin ko muna ng konting minuto. Kung hindi, naka-take 2 na naman ako ngayon. Madam, pinanood ko video niya, 2 minutes, hindi ako binalik. Ayan, Gita Laxmi. Hintayin mo lang, madam, baka mag-aros siya maya, baka balik sa'yo maya, idikit mo lang yung ninja mo. Ayan. Gita Laxmi, mega love shout out. Gita Laxmi channel vlog, hello my friend. Ayan. Dan Pulpak sa nakapin from years on the house. Ayan, Madam Meros, dan na. Ha, ha, ha. Out pala kanya dyan. Oh, madam, buti na lang. Ay, nako. Good morning, watching from India from Gita Laxmi Challenge Vlog. Ayan. Ayan, Gita Laxmi, nagbaba ng bahay. Sir Ryan Sol. Ayan, Sir Ryan po. Si Sir Ryan, ang laki na ng kanyang bahay. Sana all. Ayan. Kahit di ka naman banana, Sir Ryan, yung bahay mo ay napakalaki na. Sana all malaki ang bahay. Sana marating din natin yung narating ni Sir Ryan. Naaabutin tayo ng 100k subscribers. Ayan. Dan Pulpak sa nakapinos, pasokli na lang po sila Kwatsirong Batugan. Ayan, Madam Mereros, dan po sila Kwatsirong Batugan, pabalikan na lang po, Madam. Ayan. Mears on the house, OTW from Mereros Nation. Ayan. Buti, madam, di ka pa inaantok. Yan, Madam Mereros, natulog ka ng alas 7. Di ba yung tulog mo umaga? Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. Gita Laxmi po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Gita Laxmi, mga lalads. Ayan, Gita Laxmi. Hindi pa ako nakagawa ng bagong alagad. Mahal ko. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out, 3 million. Ayan, dan sa nakapinhos from Lakwat Serong Batugan. Madam Mereos, dan po si Lakwat Serong Batugan po sa'yo, madam. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out, 4 million.
Ayan, mukbangers, mega love shout out, mukbangers. Mega love shout out, host. Ayan, lalab, mega love shout out to you. Thank you so much. Mukbangers. Ayan, may jacket ka na, mukbangers, lalas. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan, mukbangers. Ayan, 2 million mega love shout out, 12 million thumbs up. Thank you everyone. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Dragon Gaming, mega love shout out. New video from Dragon Gaming. Ayan. Thank you so much, Maui Boy. Shout out to Maui Boy, mega love shout out to my loving cat. Ayan. 3 million in the house, mega love shout out. Miar on the house, Dan Pulpak from Mary Rose Nation. Ayan, madam, sila Kwatserong Batugan, dan din po sa'yo. Ayan, si Mukbangers nagbaba ng bahay, Mukbangers. Si Gayen pala to, Gayen Jim. Ayan, dating dikit sa'yo, host, from Mukbangers. Tingnan ko nga kung nakadikit ako. Tayo ay tapos na. Ang paluluhain mo pa. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. 7 million, thank you so much. Ayan. Suchi Boy, mega love shout out. Lalabas, UL, mega love shout out. Mears on the house, nagbaba ng bye, Suchi Boy, morning host. Lalab, good morning. Ayan, thank you so much. Tamsak dikit sa nakapinos from Mukbangers. Lalab, Mukbangers. Ayan, thank you. Madam Meros, dan si Mukbangers po sa'yo. Ayan. Ayan, 7 million, mega love shout out. Lakwat Serong Batugan, Mary Rose Nation, Pasok Lipo from Lakwat Serong Batugan. Ayan. Love Constitutionally, Hamod. Tamsak Dan host, Miss Beautiful. Ayan, thank you. Love constitutionally. Ang hirap isalita. Hoy. Love, I will call you love. Love, mega love shout out to you. Thank you. Ayan. You have no moderator, Lalab. Thank you so much. Wala talang ko pa sa iyong kagandaan, Lalabs. Ayan, thank you so much, Shuchi Boy. Thank you. May paano pa si Shuchi Boy, ah. Ayan, dan na po ba kayo sa nakapin mga Lalabs kay Madam Mary Rose? Ayan. Sir Ryan, nandito ka pa ba, Sir Ryan? Ayan. Love contentionally, you have no moderator, Lalabs. Ayan, thank you so much. Sochi Boy, thank you, Lalabs. Ayan. 6 million watching in the house. Mega love shout out. Sir Ryan Sol, nandito ka pa po ba, Sir Ryan? Kung wala na si Ryan, punta tayo kay Mears. Mears on the house. Ray Meliada TV, mega love shout out. Aray ko yung liig ko. Hello from Ray Meliada TV. Good morning. Ayan. Pampag-good vibes po, Lalabs Idolos from Suchi Boy Blanc. Hello sa iyo from Ray Meliada TV. Ayan. Mga lalabda na po ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay Sir Ryan. Ayan.
Ba't si Sir Ryan po malaki na yung kanyang pamamahay? Sana all. Ayan. Mapapasana all ka na lang mga lalab sa laki ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, palablab na kapin. Ikaw po sunod, Mears on the house, lalabs. Ryan, dikit ako from Ray Milyada. Mukbangers nagbaba ng bahay. Ayan. Lakwat serong batugan dan pulpak sa'yo from Mears on the house. Ayan. Thank you so much. Ayan, 6 million in the house. Mega love, shout out. Dig kits. Dig kits na daw, dig kits. TY Nanpod. Ayan, from Ray Milyada TV. TY po, TY. Ayan. Thank you. Makita lang kita lalabs idolos araw-araw tuwing umaga kumpleto na araw ko. Ayan, thank you so much. Suchi boy, ay. Ray Milyada TV, God bless. Ayan, thank you. God bless you to lalab. Ray Milyada, God bless you to lalabs. Ayan, thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. Dikit na all from Ray Milyada TV. Ayan. Lakot sirong batugan, kanina pa ako dan, magbasa ka. Ayan, lakot sirong batugan, magbasa ka daw lalabs. Ay, dan ako sa nakapinos, pasokli na lang from mukbangers. Sir Ryan, dan si mukbangers po, pabalikan na lang. Ayan, love you all from Ray Milyada TV. Ray Milyada TV, pulpak na po. Ayan, lakot sirong batugan. Mears on the house, dan pulpak, may bakas po sila kwat sirong batugan. Ayan. Mukbangers nagbaba ng bahay. 99.6k nakapin from mukbangers. TV Ryan, dikits nami. Di bali nang walang dikit at tamsak. Sa akin makita ko lang si Idolo, sapat na. Ayan, thank you so much, Suchi Boy. Wow, from Ray Milyada TV. Ayan. TY, salamat kaayo. Ayan, Ray Milyada TV, you're welcome. From Ryan Soul Vlog. Done all. Ayan. Tingnan natin si Sir Ryan. Ayan, Sir Ryan. Nasana all. Mapapasana all ka sa bahay ni Sir Ryan. 99.6k. Ayan. Ang laki ng sweldo nito. Pero artista yung mga pinopost niya eh. Ayan, Sir Ryan. Nasa bahay mo ako. Buti si Ryan, pwede kang mag-upload ng ganito kahit hindi mo siya video. Yung sumasayaw si Jillian. Buti pwede kang mag-upload ng ganyan. Si Ryan. Ayan. Baka umabot pa ako bago magpakasal ka, Idol Host. Matagal pa yan. Aabot daw. Sir Ryan, okay. Ayan. Dan pulpak sa nakapin from Mears on the house. Ayan, Sir Ryan po. Dan po si Mears on the house. Pabalikan na lang. Ayan, 5 million in the house. Mega love, shout out. 5 million. Ayan. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Ayan, dikit na. Ayan, si Mukbangers po. Nagbaba ng bahay. Mukbangers. Mukbangers. Mari. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Ayan, Lakwat Serong Batugan, nagbaba ng bahay. Lakwat Serong Batugan. Aray ko na nga lang yung aking paa. Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Handang sumugod yung rider ko papuntang Bicol, makita lang kita, host. So, Chiboy, ha? Baka tayo sugurin ng asawa mo dyan. Patay tayo dyan. Ayan, mukbangers, dan pulpak na po from Ryan Soul Vlog. Ayan, Herminia Sakyab, Migalab, shout out. Hello to everyone at Migalab, shout out from Herminia Sakyab. Ayan. Migalab, shout out sa Induga Boss from Ryan Soul Vlog. Ayan.
Herminia Sakyap Lalab, thank you so much. Pag-iisa. Ayan si Ryan, pangalawang dikit. Left and right, rubber duck head. Andrew Ford Medina Dance Challenge. Si Ryan, ayan. Ayan, Herminia Sakyap po, nagbaba ng buy. You are welcome, most from Herminia Sakyap. Ayan, si Ryan, nasa buy makul din ako magbabakas. Ayan, 3 million in the house. Mega love, shout out, 3 million. Thank you so much. Ayan. Bago man ang ubis ng puso ko. Mukbangers, walang anuman po from Ryan Sol Vlog. Ayan, new video from Dragon Gaming. Ayan. Dragon Gaming, new video mga lalas. Ayan. Harang Tabi from Ryan Sol Vlog. Ayan si Ryan, maraming salamat. Pero si Ryan, hindi ka nagla-live, di ba? Nag-upload ka lang. Life Moments TV, Mega Love, shout out, tamsak po, madam. Ayan. Life Moments TV, Mega Love, shout out. Loading ako, lalabs? No, hindi ako loading. Ayan. Herminia Dan, dikit sa'yo from Mukbangers. Ayan. Bakit tayo nag-loading? I don't know. Baka ikaw, lalabs, nag-loading. Ayan. Life Moments. Ayan, aking member, Chronic Trends, binababa ni Nightboot. Mukbangers, ayan, nagbaba ng buy si Mukbangers, mga lalang. Wala akong asawa, idolos. Pero anak, dalawa meron. May dalawa ka ng anak. Ano ka na pala, tatay? Yan nga si Chuchi Boy. Hindi mo to main channel yung Chuchi Boy. Suchi Boy, ayan. Ryan Sol, ayan. Mears on the house, nagbaba ng bahay. Mears, ayan. Dan sa nakapinos, ang laki ng bahay. Pasukli po from Lakwat Serong Batugan. Aray ko, ang sakit ng liig ko. Liig ko sakit. Sa pagiga ko siguro to. Yung playlist ko, Idol Host, from Suchi Boy Vlog. Pero hindi mo to lalab main channel. Ayan, no, nagguto channel ako. Ayan, Sir Ryan. Dikit na Sir Ryan. Pinapanood ko siya ng 3 minutes. Cooking with Zapia. Salamos, how are you? Walaikum salam. Ayan. From Cooking with Zapia. Ryan Soul Vlog Dan Idol by Bakas. Ayan. From Lakwat Serong Batugan. Ayan. Sir Ryan, dan si Lakwat Serong Batugan po. Pabalikan na lang. Ayan. Ako si Lala Mois Idol Host. Palagi mo na lang akong nakakalimot. Ayaw nga pala si Lala Mois. Lala Mois, oy Dodong. Ang layo mo. Like Dan from Cooking with Zapia. Cooking, thank you so much, Lalabs Cooking. Ayan. Ayan, Brochito Channel, binababa po ni Nightboat. Yes, Lalab Suchi Boy, pinay kita kahapon. Ayan. Check mo after 2 days, saka papasok yun. Herminia, pasukli po, salamat. From Mukbangers, ayan. Lakwat Serong Batugan Dan, full pack na po from Ryan, ayan. Welcome host from Cooking with Zapi. Ayan, Cooking, nagbaba ng buy, Cooking. Ayan, 4 million, Mega Love, shout out. Lakwat Serong Batugan, nagbaba ng buy, Lakwat Zero. Ayan, si Ryan, sabay mo ako ulit si Ryan. Ayan, si Ryan. Di na ako nagbakas. Panoorin ko lang to ng 2 minutes. Salamat, Ryan Sul. Sana all malaki bahay. Ayan. Mears on the house. Baba ng bahay. Madam Love Channel, Mega Love, shout out. Ayan.
Tamsak. Mears on the house, baba ka ng bahay, lalabs, Mears. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, Suchi Boy, nagbaba ng bahay, Suchi Boy. Suchi Boy, baba. Ay, Suchi Boy. Mears on the house, nandito ka pa ba? Wala ka na. Herminia Sakyap, nagbaba ng bahay, Lakot Sirong Batugan, you're welcome po from Ryan. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega Love shout out. 6 million. Mears, once again to Mears. Baba ka ng bahay, Mears. Wala na ba si Mears? Punta tayo kay ano? Lakwat Sirong Batugan. Herminia Sakyap, Dan Pulpak po from Ryan Soul Vlog. Ayan. Ma'am Herminia, pasuklidan po. Dikit sa'yo, ma'am. Ayan. Mears on the house, cooking with Sapia, Dan Pulpak sa'yo, idol. Ayan. Cooking Lalabs, kindly return to Mears on the house, Lalab. Thank you so much. Ayan. Ryan, maraming salamat po from Herminia Sakyap. Ayan, palablab po yan si Ryan. Nadikit ko na to sa Lalabs. Ayan, 3 minutes watch. Hindi na yan malalagas. 101%. Ikaw na nga. Ayan, mukbangers, OTW from Herminia Sakyap. Ayan. Herminia Sakyap, walang anuman po from Ryan Soul. Ayan. Dublag, hello po. Mega love shout out, Dublag. Ayan. Salamat po, Ma'am Herminia. May bakas po ako, ma'am, from Mukbangers. Ayan. Ryan, you're welcome to. Salamat from Ryan Soul. Pasupport po nyo upload from Suchi Boy. Sige lang, lalabs. Sandal nga ako. Ayan. Mukbangers. Ayan, nagbaba ng buy si Mukbangers. Suchi Boy, nagbaba rin ng buy. Suchi Boy. Ayan. Puso. Ayan, Mears on the house. Nakapin, palablab po ako nakapin, mga lalags. Mukbangers OTW from Dublog. Ayan si Dublog, naka-main channel. Totoo. Suchi Boy, Dan Pulpak sa'yo, idol from Mears on the house. Salamat host at sa dumikit, back to duty muna from Lakwat Sirong Batugan. Ayan. Sige lala, Lakwat Sirong Batugan, mag-ingat ka palagi and God bless you always. Bye-bye. Take care, lalags. Ayan. Alex Tampol Vlog, Mega Love shout out. Tamsak. Ayan. Sir Alex Tampol, Mega Love shout out. Mears on the house, malaki na rin pala yung bahay mo. Mears, ayan, lalabs, Mears. Alex Tampol, nagbaba ng bahay. Ayan, Mears Tampol. Mears on the house, nasa bahay mo ako. Ano to? Ang taong suyaon. Part 3. Ricardo TV Vlog, Mega Love shout out. Tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak. Mukbangers, nagbaba ng bahay. Mukbangers, ayan. Dublag dan Tamsak, dikit po may bakas. Salamat from Mukbangers. Ayan. Ayan, Mears on the house, nasa bahay mo ako, lalags. Mears, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Mukbangers, Dan Pulpak sa'yo, idol. Ayan. From Mears on the house. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, Mukbangers, Tamsak, dikit kalimbang sa main mo. Salamat po from Dublog. Ayan. Mukbangers, dan sa'yo si Mears. Ayan, cooking, nagbaba po ng bahay. Cooking.
Ayan, Mears on the house, lalab. Dikit na to sa'yo, lalabs. Ayan. 2 minutes ko siyang pinanood. Ayan. Mears on the house. OTW Mears from Mukbangers. Ayan. Wala na si ano. Huwag tayo kay Mukbangers. Next. Salamat Dublog from Mukbangers. Ayan, Mukbangers done from Dublog. Sandali. Larawan mo. Ayan, Mukbangers, salamat din po from Dublog. Larawan mo. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, Mears on the house, dating dikit. Dikit po, ayan. Salamat from Mukbangers. Tamsak na lang po sa'yo, Mears. Salamat. Idib ko tatagpuan. Ayan, Mears, nasa Bayma ko, Mears. Nasa main channel, pinapanood ko. Sa gabi't araw. Nandyan pa ba si Mukbangers? Ayan, 3 million, mega love shout out, 3 million. Sakyap OTW from Dublog. What are you eating? Unsa ba? Salamat host from Mears on the house. Ayan. Salamat din lalab. Ingat ka palagi, idol host. Ayan. Balik na ako sa work ko. Nag-break lang ako, idol host. Sige lang, Suchi Boy. Maraming salamat lalab. Ingat ka rin palagi dyan and God bless. Ayan, Bicolana ng Oragon po. Nagbaba ng bahay. Palablab din po kay Bicolana ng Oragon. Yan po yung aking video mga lalabs. Panood naman kahit 1 minute lang, 1 thumbs up. Ayan, maraming salamat. Ito, sunod na dikit pa ano, Mears. Ayan, Mukbangers, baba ng bahay. Nandiyan pala si Mukbangers. Ayan, Mears, dikit pa to lalabs ang taong suyaon. Tamsak na lang po from Dublog. Salamat lalabs, salamat. Saan galing yan, Bibi? Ha? Sino bigay sa'yo niyan? Ha? Ma! Saan galing yung cake ni Bibi? Saan galing? Tamsak na lang po from Dublog. Ayan, lalab, maraming salamat sa iyong patamsak. Ayan, cooking, nagbaba ng bahay, cooking. You are the next cooking sa Pia after finish Mukbangers. I will pin your link, okay? Host, pinagandaan mo talaga ilis mo hehe. Bakit lalabs, Dublog?
Bakit? Do vlog. Like kung pinaghandaan yung ilis ko lalab. Gumigising ako ng umaga. Bakit mo nasabi do vlog? Do vlog, bakit? Do vlog, tamsak at dating dikit tayo. Ayan. Sakyat, tamsak din po, dating dikit po from do vlog. Hindi po halata, host. Lagi ko na may pinaghahandaan lalaz. Dati yung LS ko is napakaaga 6 a.m. Pero kaso lang tinatamad pa akong gumising ng umaga, ng mas maaga. So in-extend ko siya ng 7:15. Ay. Lagi kong pinaghahandaan yan, lalabs. Napansin mo lagi akong nakaayos? Ah. Sa pisngi pa lang hindi na halata, namumula ha. Kailangan lagi tayong maganda, do vlog. Alangan naman tayong magpapangit, lalabs, oy. Kailangan laging fresh si host. The King Migalab, shout out po. Ayan. Patamsak at iwala ng bakas from The King. Hi. Si Dublag, oy. Ayan, Dublag, thank you, lalabs. Lagi ko pinaghandaan yung LS ko. Ayan. Lagi akong nag-aayos, lalabs, kahit nasa bahay lang ako. Kailangan lagi tayong maganda kahit wala tayong ginagawa. Bakit mo lulusyangin yung sarili mo? Ha, wala. Dublag, wala. Wala. Tulungan ako sa bahay, di ako naalis. Walang dilig-dilig. Swear, wala. Dito lang ako sa bahay, dublag, hindi ako naalis ng bahay. Dito na ako paikot-ikot. May tindahan kami sa labas. Yun lang yung ginagawa ko. Pagkatapos ng ilis ko, pupunta ako sa tindahan, magbabantay ako doon. Wala, dublag. Dito lang. Dito lang umiikot yung ko mundo. Hindi ako pala galalalas, ang init sa labas. Hindi ako pala gala, ayaw kong gala-gala, ang init, saka tamad akong maglakad. Dito lang ako sa bahay, dublag. Kahit andito lang ako sa bahay, talagang nakaayos ako. Sabi nga ng mga marites, marte daw ako maarte. Nasa bahay lang daw, naka-make up. Sabi ko naman, walay pake. Buhay ko to, bakit ba humiba ako sa inyo ng pambiling make-up? Ay! Yung mga marites na, dyan na mga yung mga marites na kapitbahay. I don't care. Tama yan, no, Soho. Hindi ako humingi sa kanila ng pambili ko ng make-up. Hindi na nga ako lumalabas ng bahay na napapansin pa. Hindi ako naalis ng bahay, dublag, dito lang ako. Hello, pwede, patamsak from support team. Glove shout out. Cooking bill all dikit from Herminia Sakyap. Mga marites. Di na nga ako lumalabas ng bahay na mamarites pa. Grabe, oy. Maarte daw si host. Maarte. Sa bahay lang nakakilay. Idiwaw. Alangan magmukha ka namang basura. Nasa bahay ka na nga lang. Magmumukha ka pang basahan. Bakit wala ka pa partner, host? Sa ngayon, wala. Ayan, dublag. Si dublag. Salamat, dublag from Herminia Sakyap. Kahit nung nasa ako nagtatrabaho, dublag, hindi talaga ako pala gala. Pagkatapos ko ng trabaho, sa bahay lang ako. Hindi ako naggagala, tatamad ako.
Tamad ako maggala-gala. Kaya kung sa mga lakwatsan, sa mga ano, hindi mo ko maaasahan. Kasi hindi ako sumasama. Hindi rin ako nagiinom. Ayan. The King OTW po, ayaw ko mag-inom. I hate alak. Ang pait. The King dating dikit at tamsak from Herminia Sakyap. Ayan, salamat. Mag-ilis na lang. Oo, lalab, mag-ilis na lang. Hindi ako naalis ng bahay, tatamad ako. Tamad akong gumala, lalabs. Hindi mo kumasahan sa mga galagalaan. Kaya wag mo na akong yayain, maano ka lang, masasaktan. Kasi kung sasama din naman ako sa iyo, siguro after 1 hour, uuwi na ako. Kung hindi mo ko papayagan, lalayasan kita. Naalala ko nga, lalabs, nung ano, yung mga kaibigan ko, no, nagpuntang inuman, sinama ko, sige, pinagbigyan ko, sumama ko. Naasar na ako kasi hindi naman ako nagiinom. Sige lang nila, di man ako naninigarilyo. Sabi ko, uwi na ako, ayaw kong payagan. Sabi ko, sige, magwiwi lang ako, wiwi. Hala, pagwiwi ko, umuwi talaga ako. Nilayasan ko yung mga kaibigan ko, bahala kayo dyan. Inaantok na ako eh. Ayaw nila akong isama kasi hindi daw ako maaasahan. Hello, pwede po patamsak at iwan ng bakas from support team. Ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay, cooking. Daking dan tamsak, dating dikit, salamat from Dublog. Ayan. Nakalimutan natin si Mukbangers. Ayan, Mukbangers, nasa bahay mo ako ulit, Mukbangers. Aray ko, sakit talaga ng gilid. Herminia Sakyap. Ayan, thank you. Ayan, may premier si Herminia. Sige, lalabpin kita, lalab sa Herminia. After Herminia, you are the next cooking, okay? Ayan, tingnan mo si Maui. Kinuha mo na si Maui. Napagod na yun sa'yo, baby. Mas malaki pa nga sa'yo si Maui, oh. Puro gaybo kaya. Suklayan mo kasi. Para matanggal yung gaybo. Nasaan ba yung suklay? Nandun ata sa suklayan. Maraming salamat. Toast cooking. Okay lang, na love, you're most welcome. Cooking dan tamsak dikit kalimbang. Please connect also my channel from Dublog. Ayun, patamsak po ako nakapin, mga lalab. May premiere po ang nakapin. Ayan, nakapin po, may premiere, mga lalab. Patamsak pa ako sa nakapin. Ayan, si Herminia, dati man tayong dikit lalab. Sa main channel ko. Tamsakan ko na lang to. Yan, Herminia, sa bahay mo ako lalab. Dikit ko to sa'yo. At bilol ako sa'yo. Ayan. Maraming salamat po, host. Ayan, lalabo lang anuman. Ibig sa'yo.
Host, pwede po. Pwede pa 50 mo ako. 4 na lang butal. Salamat po. Do vlog. Pa 50. Buto channel. 4 na lang. Do vlog. Sige lang, wait lang ah. Sige lang, do vlog, wait lang. Ayan, Herminia, dikit ako sa'yo ng 2. Tamsak, dikit. The King nagbaba ng bahay. Ayan, Maels Vlog. Ads. Pinkies. Sir Maels Vlog, mega love shout out. Ayun. Kanoo TV, hello. Tamsak po. Kanoo, mega love shout out, lalabs. Kanoo TV. Ayan, Kanoo, may jacket ka na, love. Mega love shout out. Thank you so much. Kanoo TV host. Ayan. May jacket ka na, Kanoo. Salamat. Ayan, patamsak naman pa ako ng kapin. Ano ba yun si ano? Do vlog. Sa'yo. Ayan, do vlog. Nasa bahay mo ako, do vlog. Beautiful flowers, beautiful garden. Do vlog. Thumbs love. Ayan, 1,846 po bahay ko, host. Ayan. Ayan, do vlog. Nasa bahay mo ako. Do vlog. Beautiful. Yes. Ano yun? Mamaya, ibalik mo yan doon. Mamaya na. Ano pa si tita mo, Aileen? Kanoo Cooking with Zapia OTW from Kanoo. Sir Maels, maraming salamat po. Sa Patams Lab, salamat. Do vlog, ayan, pinapanood ko yung video mo, do vlog, yung beautiful garden and beautiful flowers. Sakit man sa lubot, oy. In love sa'yo. Ayan, do vlog, pinapanood ko yung video mo, lalag, dikit ko na to sa'yo, do vlog. Ako'y in love sa'yo. Cooking Dan Tamsak, dikit kalimbang all. Please connect also my channel. Thank you. Cooking with Zapia, lalab, kindly return to do vlog. Thank you so much. Ayan, support team, Milo, pwede pa tamsak from support team. Ay, sorry. Salamat, host. Walang anuman, lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Harang, ayan. Ayan, ano, do vlog. Nasa bahay makuloy, do vlog. Ayan, do vlog. Sherwin Reyes, lalab, Miguel Love, kumusta na yung WH mo, Sherwin? Na-reach mo na ba yung 4K? Host, please help my WH. Sherwin, kumusta na yung WH mo, lalabs? Ano ka na ba? Naka 3K ka na. Cooking with Zapia, Dan, from Mermenia, 2.189 pa lang. Pero piniplay mo pa rin ba yung video mo?
Do Vlog, okay na po sa'yo from Kauno TV. The King, patamsak iwan po ng bakas. Salamat from The King. Ayan si Sherwin, nagbaba ng buy. Play ko sa ibang CP sa mama ko. Tama lang yung lalab. After 2 days, check mo lang yan, lalabs. Ayan, dikit na ano. Do Vlog. Sige, play kita uli mamaya, Sherwin. Ayan, Sherwin, nagbaba ng buy. Sherwin. Reyes Dan Tamsak, dikit kalimbang all sa main ko. Salamat from Do Vlog. Herminia Sakyap, okay na po sa aso. Ayan. Sa aso. Kauno TV. Tingin ko nga kung ano, dikit siya ko kay Kauno. Tama ba yung 2 times na mag-play? Parang hindi yata counted. Anong 2 times? Tama ba yung 2 times na mag-play? Parang hindi yata counted. Lalabs, di ba may X doon? Tinuruan na kita, di ba? May nakalagay doon 1.5, 1.3. Click mo lang yung times 2. Di ba may nakalagay doon 2, yung may X times 2. Hayaan mo lang siyang mag-play. Pag na-play mo na yon, sunod naman yung iba. I-play mo naman yung iba. Pasok yun, lalabs. Basta sinabi ko na sa'yo, di ba? Huwag kang gagamit ng parehas na account. Kung hindi mapapalo ka ni Lolo. Pag napansin yan, baka i-block ka pa. Basta gamit ka ng ibang mobile. Opo, Kano, salamat, lalabs. Hindi ko alam saan tayo nagkadikita. Counted sa WH yun. Oh, counted yun, lalab. Huwag ka mag-alala. Basta wag mo lang gamitin yung yung account mo. Ibang account, ibang Gmail. Ibang Google account. Wag mo talagang gamitin yung sarili mong account. Iwan ko na lang sa'yo kung di ka i-block ni Lolo. Ayan, Do Vlog. Counted yan, okay lang hos, hindi siya mag-sub sa akin, tapos play lang siya. Okay lang yun, lalads, okay lang yun. Basta naka-play lang, basta times 2 lang para mabilis, times 2. Para mabilis yung pagpasok ng WH. Hayaan mo lang siyang naka-play, times 2 para mabilis. Kasi pag normal lang yan, yung isang video mo baka abutin nyo ng 5 oras. Kaka-play mo, hindi ka makakaabot ng 100 sa isang araw. Hayaan mo lang siyang naka-play, isaksak mo lang yung mobile mo sa charge. I-charge mo lang para hindi siya mamatay. Pasok yan basta i-shoot lang. Tama. Pasok yan basta nakashoot. Sherwin, basta shoot, pasok. Ayan. Kanoo, TV Dan Tamsak, dikit kalimbang all sa main. Salamat from Do Vlog. Ayun mga lalas, pabalikan na lang po yung mga nadikitan ni Do Vlog. Ayan. Naka main channel. Sherwin, dikit premier niya sakyap. Ayan. Do Vlog, thanks po from Kanoo. Hindi pa rin gumuhit to si Do Vlog. Ayan, Do Vlog, gumuhit ka na. Do Vlog. Do Vlog, ambot ka dudong oy. Ano to? Ba't ganun yung isang ni Do Vlog? Ayan, Do Vlog, gumuhit ka na lalab, Do Vlog. Salamat po. Ayan. Yan, pinapanood ko pa. Tapusin ko. Hindi yan malagas kasi pinanood ko. Yan pa
Love shout out Kanoo, salamat from Herminia Sakyap. Ayan, pinanood ko to lahat, do vlogs. Huwag sanang malagas. Kanoo, salamat po from Herminia. Ayan. Sherwin Kiri, basta ibang account gagamitin, wag lang main pang play mo sa sarili mo. Mahirap yun, hehe. Ayan. O nga, Kanoo Lalas. Tinuruan ko na yan si Sherwin. Basta lang, ano lang Sherwin, think positive lala, huwag ka mawawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Ika nga ganun. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Samahan mo na rin ng dasal. Kasi sa tulang lalabs nung nagpi-play pa lang ako ng WH ko, mga lalabs, swear to God, sinasamahan ko siya ng dasal. Sabi ko sana madaling ma-monetize yung aking YouTube channel. Ayan. Sana ma-reach ko na yung 4,000 WH. Ayan lalas, like dinadasal yan. Alhamdulillah, thanks God. Ayan. Kaya mga lalas, huwag niyong kalimutang magdasal. Lahat ng bagay kailangan may dasal para may blessings from God. Ayan. Yes, kailangan laging may dasal lalabs. Lahat ng bagay kailangan nating may dasal para may blessings. Ilang buwan ka bago na 4 months lang ako na monetize lalabs, do vlog. Ayan. Lorena Clemente Migalab, shout out Lorena Lalabs. Nasa pa ako nun lalabs, nasa United Arab Emirates. Nasa UAE pa ako nun lalabs, nag-work pa ako nun. Pagtapos ko ng trabaho nun, habang akong naglalakad, pauwi ng bahay. Wala, swear to God, lagi akong nagdadasal na sana ma-monetize na yung aking YouTube channel. Thanks God, after 4 months. Yes, ang bilis do vlog. Ang bilis. Mga October monetize na ako pero nakasahod ako kay YT mga na. Kailan ba ako kasi hinintay ko pa yung Google Pin eh. October, November, December, January, February. Nakasahod ako nung start nung February. Kasi hinintay mo pa yung Google Pin, dami pang yung mga pa-fill up kay Lolo, yung mga rules ni Lolo, ayan. February ako nakasweldo, yung unang sweldo ko mga lalads, ayan. Yung unang sweldo niyo, 6,000 something. 6,200 pesos, ayan. Yung unang sweldo ko yun lalads. Yun ang pinakaunang sweldo ko kay Lulu YT. Ayan, 7 million in the house, Migalab shout out. Nice to meet you guys. Sleep na ako, 4:24 AM na po dito sa Abu Dhabi. Ayan. Sige ka na lalabs. Oo nga lalabs. Ayan, 8:25. Matulog ka na lalabs. Oy, YT pa more. Galing mo lang ba sa work? Sige, matulog ka na lalabs. Sarap pakinggan, makasahod. Oh, yes, lalab. Kaya habang may buhay, may pag-asa. Huwag kayong mawala ng pag-asa, lalab. Lahat ng narating natin, mararating nyo rin yan. Basta may sikap lang. Ayan. Mararating mo rin yan, Sherwin Reyes. Huwag ka lang mawawalan ng pag-asa. Lahat naman ng yan, maaabot mo yan. Magsipag ka lang. Ayan. You are all invited sa Be Cute Baby 22 to GLS. Ayan. July 26 2 p.m. Grand winner win 3,501 1K Jollibee. Ayan. Win jackpot bingo 500 and members super chatter roulette comment picker. Ayan. Okay, host. Ano po ang magandang gawin sa WH? Mapadali. Mag-play mo lalas. Mag-play ka nga. Pwede kayong mga lalas. Totoo lang. Hindi to sineshare ng ibang nagla-live stream ha. Pwede nyong i-play yung video nyo ng sarili. Pero noted mga lalabs, wag nyong gagamitin yung main account nyo na pang-play kasi pag nalaman ni Lolo yan, baka kayo ma-block. Pwede kayong gumamit ng ibang account, i-play nyo yan, pero para mapabilis yung nyo pag-play,
2 times nyo yung pag-play para kahit kayo mag-play nung LS nyo ng kahit 2 hours, 3 hours yan, mapiplay nyo lang yan ng mabilisan mga lalabs. Within 30 minutes, yung 4 hours nyong play, tapos agad yan. So, one day, pwede kayo makakuha ng 200 WH. Kasi mga lalab, yan ang ginawa ko nung ako'y nasa abroad pa. Pwede kayong mag-play ng sariling video gamit ibang account. Okay? Para di kayo mahirapan. But noted, huwag kayong gagamit ng sariling account, ha? Para hindi malaman ni Lolo na nagpi-play kayo ng sarili nyo. 2 times lang para mabilis. Huwag yung normal kasi, pag normal yung ipi-play nyo, limbawa yung video nyo is 4 hours. So, kailan matatapos yun? After 4 hours? Kailangan naka-times 2 mga lalabs. Doblag, gusto mo mapadali, magbayad ka lang. Ayan, kung may pera kayo mga lalabs, pwede kayong magbayad, pero mas maganda pa rin talaga yung pinaghirapan. Mas maganda yung pinaghirapan kasi mapifeel mo sa sarili mo ay, nagawa ko pala to, na-reach ko pala to sa sarili kong sikap. Pero kung may pera kayong mga lalas, pwede kayong bumili. Nasa 4,000 lang naman yan. 4,000 pesos. Ayan. 4,000 pesos, 4,000 WH. Pero di ko alam mga lalabs kasi, yung kaibigan ko dati, nagbayad siya ng 2,000 pesos. Alam ko nasa abroad siya eh. Pero hindi ko alam kung totoo yun ha. Nagbayad siya ng 2,000 pesos, pumasok yung WH niya, Pero alam niyo ba yun, after 2 days yung WH niya kinain. Alam niyo yung sabi niya sa akin, sayang lang ng pera ko, buti na lang nag-play na lang ako ng video. So ngayon, palagi na lang siyang live hanggang sa nabuo niya yung 4,000. Tiis ka lang mag-play kaysa magbayad ka, help ka sa mga friend mo, play video mo. Kaya nga lalas, huwag kayong mahihiyang magsabi sa mga nagla-live yan. Host, patulong naman po ako pa-play ng video ko. Ayan. Ayan, 10 million, Miguel Love, shout out. Nilagasan po ni Lolo, minsan sayang ang pera. Yes po. Nagbayad kayo ng halimbawa, gusto nyo mapadali yung nyo. Gustong mapadali yung monetization. Kung may pera kayo mga love, sige lang. Pero kausapin nyo yung nagpi-play ng WH nyo. Hanggat di kayo namomonetize, huwag kayong bibitawan. Kasi ang ibang nagbibenta ng WH, pakabigay nila ng 4,000 WH, nagbigay ka na ng pera, bibitawan ka na yan mga lalabs. Pero sa totoo lang, kakainin ni Lolo yan mga lalab, maniwala kayo sa hindi. Kaya kailangan, pero meron dyan ibang nagpi-play ng video, sasabihin, hanggat di ka namomonetize, hindi kita bibitawan. May ganun eh. Pero totoo yan, kinakain talaga yan ni Lolo yung Kausapin nyo yung kung bibili kayo ng WH, na huwag kayong bitawan hanggat di na monetize yung video nyo. Kasi, halimbawa, play kayo ng after 2 days, nagbayad ka ng 4,000, pumasok yung WH. After 3 days, magtataka si Lolo, saan galing tong WH? Wala ka naman gaanong video, bigla na lang nabuo mo. So, ngayon, kakainin ni Lolo yon. Kaya hanggat kausapin nyo yung nagpi-play sa inyo na huwag kayong bitawan hanggat di pa monetize. Ganon yun mga lalabs. Advice ko lang yun. Ayan, Mark Bear Hill. Gingon na ilo, Miguel Love, shoutout, visit po. Doblag ha, bala ka dyan, matulog na ako ha. Good morning night sa lahat. Mwah. And Kano TV, thank you so much. Hello. Ayan, 8 million, Miguel Love, shoutout, palista po. Basta Sherwin Lalas, huwag kang mawalan ng pag-asa. Huwag ka rin magmadali, maabot mo rin yan. Di ba nasa 2K ka na? See you again from Mark Berhel. Ayan, thank you. Huwag bumili ng WH Vlog, sayang ang pera mo. Ayan, makinig ka. Kay Hermenia Lalabs. See you again. Bye-bye. Hus, baka naman po. From Mark Berhel Gingoni. Ayan. Nagtiis ako. Marits mo rin yan, Lalas. Ano lang. Sakyap, oo nga po, sayang po. Yes, sayang ng 4,000 lalab. Ikip mo na lang yan sa'yo. Ibili mo na lang yan ng gamit mo. Help lang kayo sa mga host. Kaya nyo yan, guys. Ayan. Yes, ako 9 months na, muni ko. Yes, ganun lang talaga. Comment po kayo sa bahay ko from Mark Berhill.
Tingnan natin yung bahay ni Mark Berhill. 1.6. Mark Berhill. Cooking with Sophia is still here. Cooking. Host, comment po kayo sa salamat po from Mark Berhill. Sige, Mark. Min mo ba to, Mark? Ayan, 9 million in the house. Mega love, shout out. Kaya mga lalabs, habang may buhay, huwag mawawala ng pag-asa. Samahan nyo na rin ng dasal. Ganun lang yun. Para may blessings yung ano nyo. Para may blessings yung ano nyo, channel. Para mapadali. Ayan. Ayan, 9 million. Mega love, shout out. Main channel po ito. Ayan. Sige, tingnan natin Mark Burrell. May nag-help sa WS ko, 3 kaibigan at walang bayad. Yes, lalas. Mag-live din kayo guys, kahit silent pasok yan sa WH. Yes po. Kahit ano, dati noon nagsa-silent LS ako. Ano, nakaka-live ako nakaka-silent LS ako ng siguro mga 5 hours. Meron akong 40 WH mga lalabs. 40 WH. So, araw-araw ako nagsa-silent. Pag bago ko matulog, yung aking laptop, nakabukas lang yon. Basta may mga taong pumapasok, nagtatamsak. Ayun, nakaka-40 WH ako. Akalain mo yun sa araw-araw. Within 3 days, mga lalas, nakakakuha ko ng 200 WH. So, within 4 months, alhamdulillah, na ano talaga ako na monetize. October 6. Ayan. October 2, nag-email si Lolo na sabi niya sa akin, pwede na akong mag-apply ng monetization. So, syempre, pag ano mo nag-a-apply ka na may mga fill up pa ni Lolo, maghintay-hintay ka pa. So, October 6, ako na monetize. October 6. Host, yung account na pareho pangalan, tapos iba ang CP, counted ba yun? Lala, wag kang, hindi, isa-isa lang. Bakit 2 pangalan? Isang pangalan lang, isang bakit dinodoble mo? Isa lang yung, nun lalabs, counted. Wala ka na bang ibang account? Gawa ka pa ng isa, Sherwin? Ibang pangalan yung gamitin mo sa 2 mobile. Wag parehas. Kasi parehas na email yun, Sherwin. Kailangan 2 pangalan. Hindi yung parehas na Mapansin yun ni Lolo. Ayan. Richard TV Vlogs 10. Ayan, Ricardo TV Vlogs. May 10 po available. Pwede kayong lalabs. Sherwin, gumamit ka ng 2 account. Wag parehas. Ayan, Projectionist. Gawa ka pa ng isang account. Kahit ninja yan, okay lang yan. Projectionist, mega love shout out. Ayan. HS Kim, Happy Star, mega love shout out. Bans OTW Pro Vlog. Ayan. HS Kim, Happy Star, nagbaba ng buy. Bangs OTW from Do Vlog. Ayan. John Agustin Vlog, Tamsak, Danos, mega love shout out. Hermenia Goods, yun be. Kung may iba kang gadget, tambayan nyo kahit walang account, okay lang. Yes. Pasok ang WS dyan, Sherwin. Kahit ninja yan, lalabs. Basta magkaibang account, tandaan mo yan. Ayan. Huwag mong i-play 2 mobile parehas na pangalan, wag. Ang counted yan, isa lang. Mapapansin niya yan, Sherwin. Ibang account na lang gamitin mo, 2 mobile. Ayan. Isa lang yung pasok nun, lalabs. John Agustin Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay, mega love shout out. Projectionist, mega love shout out. Harang host. Manami din ako pinamuni dati. Ako may 2 akong napamuni, lalabs. Lagi ko silang piniplay pagkatapos ng aking live. 2 yun. Iwan ko yung isa, hindi pa rin nakakasweldo. Tamad kasi. Tulong-tulong lang kasagsagan ng live ko. Ayan. Pamuni ko. Pamuni din. Meow. Dende, big love shout out. Meow, meow, meow. Dende, pa-play host from John Agustin. Ikutin natin yung mga pangalan nyo, John Agustin. John Agustin Vlogs. Ayan, padikit please from Bangs. Okay, yes, play mo ako. Sige, lalab mamaya. 2 gadget.
Pero laki na ng bahay mo, no? Ako nasa ano lang ako, 1.4. Na-monetize na ako. 1.4K lang yung ano ko ba. Pero ngayon, kaso lang, nakakatamad kasi ngayon mambanana, panay lagas. Kung kailan ako nag 3K, tatamad ako. Dublag, support mo lang si host ngayon, mapapamuni ka niyan. Hindi, yung ano, napamuni ko, ang sabi ko lang sa kanya, Lalads, kahit ilang minutes ka lang mag-stay sa live ko, basta araw-araw mo pupuntahan. Ginagawa niya yun araw-araw, Lalads. Nasa abroad pa ako noon, madaling araw kasi yung, katulad din nito kasi ngayong oras, madaling araw sa abroad dun sa UAE. Lagi niya lang akong pinupuntahan kahit 15 minutes lang siya nag-i-stay. Basta alam ko pumasok siya sa live ko. Lagi siyang may WH araw-araw. Na-monetize siya, Lalags. Pero ngayon kaso lang tatamad siyang mag-LS. Iwan ko ba sa kanya? Kano, lagi pa ako kayo. Ayan. Kay Dublag. Kunin natin yung mga... Ayan, Dublag. Sherwin, nagbaba ng bahay. Dublag, need ko muna inspirasyon sa paglalive para malalaro ko bahay mo now kasi busy ako sa work, be. Yun lang. Si Kanoo busy. Bangs, dan na po ako sa'yo. Ako hindi naman ako busy ngayon mga lalas kasi nasa Pinas nga ako ngayon. Umuwi ako ng Pinas. Mag-ano muna tayo ngayon. Mag-relax. Marami tayong time para sa sa LS. Kaso lang ang problema kasi dito sa probinsya mga lalags, ang internet, pag maulan, walang connection, panay loading. Ngayon, maganda ang connection kasi walang ulan. Pag may ulan, hindi ako nagla-live kasi alam ko na mangyayari. Masasaktan lang yung puso ko. Maasar lang ako kasi walang connection. Ma-open ko siya, loading, maasar lang. Ayan. Adan Pro, mega love shout out. Ayan, 10 million mega love shout out. Hermenia Sakyap. Ayan, nagbaba ng bahay, Hermenia. Adan, nagbaba ng bahay, Adan. Ayan, Bicola ng Oragon. Ako rin yan, mga lalas. Bicola ng Oragon. Ayan, 11 in the house, mega love shout out. Support team OTW sa bahay mo from Adan. Taga saan ka, host? Lalab, taga Bicol. Kamsur. Ayan, Doblag Hermenia, iwanan ko kayo na play dito sa laptop ko. Gipo, good night. Ayan, Doblag and Hermenia daw naka-play. From Kanoo TV. Taga Bicol tayo, lalas. Bicolandia. Ayan. Kamsur, taga Kamsur. Ayan, 8 million mega love shout out. 8 million. Thank you so much, 8 million in the house. Ayan. Cooking with Sapia, you still here, lalabs? Cooking. Ma'am Sakyap, 75 pa lang po. WH ko pa lang po ako. 1K. Ang baba pa ng WH mo, Dublag. 75 pa lang. Pero Dublag, kung gusto mong mapabilis yung WH mo, kung may pera ka, pwede ka magbayad, Dublag. Mabilis lang yan. Kung gusto mo lang. Pero kung wala kang pera, magpa-play ka na lang, lalas. Maghintay ka na lang. After 4 months, maano ka niyan. Malaki ang bahay mo, Premier Minya Sakyap. Adan na nagbaba ng bahay si Aidan Pro Plus. Ayan si Aidan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan, mga lalags. Kaya, Sherwin Reyes, dan from June Agustin Vlogs. Ayan, Sherwin, pasuklian si June. Si kasi Sherwin, malaki na talaga yung bahay ni Sherwin, nasa 2K plus na. So, ang kailangan lang ni Sherwin ngayon ay WH. Ayan. Doblag yung video mo, ang ikli. Matagal talaga yan makakuha ng WHB. Kaya nga, Doblag, mag-silent LS ka, Doblag. Bago ka matulog, buksan mo lang yung mo, nasa probinsya pa po kasi ako, di pa ako makauwi ng Maynila. Wala bang wifi dyan sa inyo? Pag ka, Doblag, pag matutulog ka yung mobile mo, iwanan mo lang. Nakabukas, i-play mo lang yan. Silent LS ka lang. May mga papasok dyan para tamsakan ka.
Kano TV muni na ako at maraming salamat po. From Hermenia. Do vlog mag-live ka kahit i-play ko to now. Aladdin. Ayan. HS Kim TV Happy Star. Ayan, nagbaba ng bahay. Yes, ano. Si ano, kailangan din ng WH si Sherwin. Si Do Vlog, si Sherwin, si June. Si Sherwin. Si June. Aiden, nagbaba ng bahir niya, okay lang para malaro yung harang mo. Ayan. I-charge lang Do Vlog ang phone mo. Yes po, i-charge mo lang Do Vlog para hindi siya malobat. Hindi siya mamatay. Host, pa-play ako host. 800 pa kulang ko. Wow, mashallah. 800 na lang lalabs. 1 month na lang yan. Ano? June. Malapit ka nang mamonetize, June. Kunting kimbot na lang. Kunting kimbot na lang. Monetize ka na. Thanks, Sherwin. Ayan, OTW sa bahay mo, Sherwin. Please help my WH guys, June. Sige lang ano, June. Ano, Sherwin? Play kita uli maya. Ipili kita dito sa aking tablet. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay, Sherwin. Ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. Maraming salamat po Kano at hindi man dumating ang pin ko. Hindi pa dumating? Saway naman tong mamaya paliguan natin to, baby. Daming muta. Hintian na. Panay labas ka, daming mong muta. Si Maui. Walang take shower. Iwan ko sa kanya, bala siya. Ay, malalabs yung aking pusa. Ito po ay galing ng United Arab Emirates. Inuwi ko siya lalab. Galing siya ng UAE. Galing siya mga lalabs ng UAE. Kasabay ay kasama ko tong umuwi. Matigas ang ulo ng pusa na ito. Ayan. 6 million mega love shout out. 6 million. Okay, host, February ko na muni. At request ko ulit. Lahat ng alagad ko, pinag-play ko para makatulong din. Yes. Tama yun, John. Ayan, si Maui sumasayaw, oh. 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 Ma'am Sakyap, maraming salamat. Maui, huwag kang tingin kay mama lang dito. Isipin na pagod na ko. Maingay, ma. Maririnig ka dito, may mga taga Bicol dito. Ganda po, from Do Vlog. Kayo pumasok dito, ma? Ayan, Maui Boy. This is Maui Boy. Ada, ni isa lang ni Inday. Ayan, ganda po. Salamat. Galing to lalabs ng ng UAE. Inuwi ko to, sumakay to ng eroplano. Nakaano to si Maui Boy. Naka Philippine Airline. Ayan. Kamoy Moy Vlog, mega love shout out Kamoy Moy. Kamoy Moy Vlog, mega love shout out. Ayan, Kamoy Moy, may jacket ka na, Kamoy Moy. Kamoy Moy, and welcome po Do Vlog. Ito bahay ko, pindutin nyo lang po from Adventure Myself. Tamsak 34, Kino Bambam, mega love shout out Kino. Ayan, ito si Maui Boy Kino. Wow. Wow. Anying-anying. Awaw-waw-wow. Awaw-waw-wow. Walay ligo ang Maui Boy kasi umuulan. Nakasahod ka na palahos kay Lolo. Lala, nakasahod na ako 3 beses na. 3 times na akong nakasahod. Ayan. Pero sa Pinas, hindi pa. Inshallah next month. Sana. Ayan ang Maui Boy. Ang cute-cute naman yung boy-boy ko yan. Walang ginawa kundi kumain. Ayan. Herminia Sakyap. Ayan. Ayan, 8 million mega live shout out. 8 million in the house. Thank you so much, 8 million.
Maui boy, ang nang ko yan eh. Ayan, 8 million. Mega love shout out, 8 million. Thank you so much, 8 million. Ano Maui boy, want to take shower today? Maligo na tong nangangamoy ng ano pusa. Amoy pusa na to eh. Nangamoy pusang gala. Na taking shower. Hermenia Sakyap. Ayan. Gusto rin niya magpakita sa live. 8 million mega live shout out. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan. Hello po, Di Patamsak. From support team. Come here. Labas na lang ng sama kay Ate Bibi. Magkano tax ni Lolo Host pag nagsahod, di ba bawas yung tax? Meron ako lalabs kasing ano, BIR ba yun? Meron kasi akong tax na ano, kailangan meron kang ibigay noon para ano, hindi maganong malaki yung kaltas ni Lolo. BIR ba yun? BIR, kailangan meron kang ID noon, ano? BIR number ba yun? Kailangan maglagay ka ng tax doon, yung ano mo, BIR. Para hindi gaanong malaki yung ano, kaltas. 30% lang. Kasi pag wala kang nilagay ng ganon, kunti lang makukuha mo. Ha? Hindi ako magligo yan maya. Atin number yun. Atin nam pala. BIR Suwada. 10 number pala yon. 10 number pala. Ambot BIR. Sana si Maui na lang ako para lagi akong makarga ni Idol Host. Pwede rin naman, Sochi Boy, magpanggap kang pusa. Kargain kita.